Hello guys, this is Eric Hilot of Video City W Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Filipino Hilot. Hello po, kaya mayang buntag sa tanang mga viewers. Huwag labi na gyud sa karon lang nakakita ng video. God bless po sa inyo. May buntag sir. Oh, sa itong pamati gani. Likod, bang saan itong likod? Oh, wala mawala. Nagyapon. Dili mo apitahan mo ginawa, anak. Sakit lang yan. Sakit lang yan, anak. O, sige. Stick-nig na kung ining lison. Wala, wala na. Naipit rin gamay. Panuhutan. Yung sa pag-yun, sir, gawasan na. Kasi mga ginagmay. Ana, di anak. Sige, yun sa pag-yun. Wala na. Ako na lang bala sa uban. Sige. Asa ito balay naman, sir? Yes, nasa pugon may niya. Napag isa. Murasa gini mong pinaka-main nga balay. Kugon. So ayan guys, shout out sa taga Kugon. Masig na kay shout out sa taga Kugon, sir. Nagmaho na po sila ron. Sige lang, kaya manana, viewers man nato na. Shout out sa kong tindahan. Bayaw. Bayaw, sawa. Misis na tindahan. Bayaw, kaya na, tanaw to. Sige lang. Ay, ito ang mga tanong. Umbot. Sige lang, no? Hello guys, taga Kugon, Digo City. Assist na rin atong tabangan, no? Yan naman ang ipatandog daw. Pero wala yun matanggal pa. No? So tabangan na itong mamayo, iyang sakit sa likod, sa iyang pangyuran, batang. Tabangan na itong mamayo, siyempre yun na ba na sa pagkampo. No? Siyempre talagang namudoon sa quarter, tabangan na ito, mga mamayo. O sa karoon lang yun, nakita ng video guys, kung may ilibot ang traditional hilot, please subscribe, click lang ang bell button. Comment, like, and sa comment lang kung ano na may mga pangutana sa kabayan sa inyong pamatay sa karosan nantog karon na wala dyan po mamayo, no? Shout out sa mga viewers, regular viewers, sa mga subscribers na 2,600 plus. Thank you so much. O sa ako ang FB friend, sa tanan ng nagtanaw ka ng Facebook. Ayan, so magkilot lang si shout out po sa top 3 countries viewers, India, Indonesia, Philippines, ug sa lahat ng mga OL. Love you guys. Okay? Nakalive na siya. Copy lang. Video lang, video. Bago man, i-upload na to sa YouTube. Bago man, i-monetize na po siya. Naghansag ambak-ambak. Kaya basta monetize, dili pa kakadiritso. Mapinding na siya. O kung Sa YouTube, ay sa Facebook, kanang reels, wala kayong mga reels. napo kay Reels. Napo kay Reels. Hindi, tulog to sir. Nakalat siya. Kasi mabibisi kayo, pinding kayo ko sa kwan. Sa YouTube, pati nagkanat ang puro mo eh. Yan, ano na, sorry sa Reels, sorry po sa, huy, kitaghan naman ito trabahoon. Wapagay taga kwan sa tuwang YouTube. Putip ng YouTube eh. Ay, Reels, kinali. YouTube, sumagit ang monetize, sumagit ang pero tama ito. Kapila na kayo nahilot ako, sir? Ulo na. Katulo na ron. Kana, okay na kana? Okay, so yan guys, ikatulo na akong Mild hilot. lang yan. Ha? Hangi ako ba? Mild lang. Oh, mahal na na eh. So ayan, please po support my channel, please subscribe nga. Please share this video, love you guys. Yeah, sa mga viewers na ko, labi na kong stroke, mind stroke, paralisado, doon mo sa kung mabisig makatabang guys. Love you guys. Please po subscribe. Mild lang? Mild lang eh. Iso sa putong ay. Ito po ganito sa pilog, dili daw pito. Dahil ko na sila katake po mo. Advance mo na ito, Berme. Mangitig sila ko naman padala ang product hapon mo. Kanang receive ko lang. Kaya putol din, babasig mo na yun. Padala, duha ka, duha ka malong, ano lang, receive ko lang. Pero merong receive ko.
Iya, no? Dito na ito sir. CG. Tingnan. RJ. RJ. Oh. Asa naman ito ng hagpag dito? Kita na kasi mong video sa kon. YouTube. Wala pa ka nag-start ng vlog ato? Wala pa di ay. Karon mga kita na kami. After pandemic ko to. Lugay na kayo. Okay na. 2020. Oh, Monte Permiro. Wala pa kayo kuha na. Wala pa. Sabi mo kaya na mga video rin ako. Kaya malag hindi ka kuha. Hindi ka makakwarta. Napakita mo live yung mga itong Facebook. Ay, nakalimot na kayo gabi ay. Nasa kong gilog gabi, tagabuhangin. Sin ako kay naman. Dili ka dayon ang bata guro. Live ni namin oh. Ay naligsik daw. Okay. Kaning Ang isa na-reply. 75. Naligsik daw sila. Kasi nagmotor na. Manipakyaw na magulat ng tinda. Wala na tinda.
tanaw po, ang YouTube na ko, Eric Hilot lang ha. Simple ra kayo. Tabunan to sa kanan to. Tabunan. Bayad lang na yung nakitigay niya. Ah, Bayad lang na sa bye. Papagani kay. Ka-memorize ko siya ba? Hindi ko napit ang Kaya mo may nagtugos di kon. Sidrick, likod. Ang gusto ang buhat na. Buhat na likod. Nagkabasa gyapon ka boss hapon? Ha? Nagkabasa gyapon ka? Ano man? Masa, habat, munas, ligo, hapon gabi. Wala kay kada po magbantay mo tindahan. Sa una, Sa una may masa. ano wala na. Lang kayo. Hindi ulit kayo. Kapag gideg, Sa mabasa ka ako ko sa mga god. masa lang. Masa ko lang. Dali dito. Hindi lang mo kapot, ang lawas dili na. Dali ni. Inom. Dali. Ganinom na ba kane? Uric acid, Direk. sugar, ha? Dili. Ako na din, hindi na ako malihok niya ako dili basket air. Oh, Dili na pito. Gulay-gulay ato ba?
Ha? Hindi ko karne. Main lagi. Okay. Dahil lang. Gimana sepi kayo. Ana. Ano ya? Aduh. Nakuha na mo. Yung sa ibo. Sakit ya. Ano yung arthritis? Ano? Gusto ko magkawag lang ang loob? Ah, Ano? iya, iya. Hirap ya. Ha? Hello? Hello, may muntag. Nya. Alas 10. Oh, inigabot ni mo sa Rabinam. Sulod man kano, wala kabot sa gym. Likod lang sa purok. Oh, na may dagkong truck niya sa atbang. Likod lang sa purok mangga. Tanda lang. Pagdala og duha ka malong, sir. Na mas daplin. Depende lang sa bata, sir. Pila mo ibayad ang dagko 200. Pila ka buok pilot, sir? Kaya itong booking. Ah, sige, sir. Alas 10. Ang manghililot. Kanagilot pa siya. Iniguman ani kamo. Mga isa ka oras kapin. Ah, sige sir. Book na ko. Bye-bye. Mo na receipt call. Le, mag number. Ano pa to ng isa? Siya man daw po. Asya daw to? Load, dagload. Naputsal. Sige. Sige. Wala na gitinood, boss. 60% lang gini ba? Ayun na dito. Gagigihan ko na nilo sa'yo pan, boss. Ano yun? Lapo kayo? Doon na sila bata.
Wala man tayo anak tong taga... Ha? Wala anak. Wala anak tong taga Nagaw ba? Anak ko ba niya? Anak ko ba niya? Katong taga sa airport ba? Wala anak? Ay patusay kay may pagay pangutan-on interview kon kayo. Saludar kayo. Ano ba? Itim buwan.
man siguro ko. Saan ko na siya? Ha? Sa? Bundong ba? Tanong sa kwa. Tapos, hayang, hayang. Hayang, hayang, hindi mapagod. Wala sa mga. Ha? Ops. Medyo pa. Okay. Kamay. Kamay. Pero wala yan sa panungot. Masarap na ito ngayon luton. Sakit na kayo. Tuog man yun. Sige. Ang ulak daw na tuog. Basta sa mula ko. Ito man yun. Tapos nito. Yan. Ito. Punta kamay. Asan naman ito, Bill? Ano bisita, Bill? Schedule na po gagma. Malabak ako. Hindi ko maglaba. Ito ba? Hindi eh.
okay na mo baso mo. Ulit itong baso. Naggusto.